this video is ginawan ko lang ng remake yung ating recipe na banana puto cheese. At this time, isi-share ko sa inyo yung mga tips na alam ko para naman iwas tayo failure. Lalo na dun sa mga mommies na first time pa lang magta-try na gumawa nito. Kaya naman mommies, tara! Pipinuhin lang natin yung 4 na piraso ng saging na lakatan, and once tapos na, leave lang natin to ng 30 minutes para mas mag-dark pa yung kulay niya. Ayan, kung mapapansin nyo, nag-dark na yung kulay niya. Pwede na nating ilagay yung 1 cup ng pulang asukal. Una natin tong tutunawin para once na ilagay na natin yung ating dry ingredients, hindi natin ma-overmix ang ating butter. After nyan, pwede na rin nating ilagay yung ating 1 1/2 cup ng evaporada at ng isang pirasong malaking itlog. Once well combined, pwede na rin nating ilagay yung 1 tablespoon ng oil at 1 teaspoon ng vanilla. After ng wet ingredients, pwede na nating ilagay yung 2 cups ng sifted all-purpose flour. Haluin lang natin ng mabuti bago natin ilalagay yung 1 tablespoon ng baking powder at 1 teaspoon ng baking soda. Kaya huli natin tong inilalagay para maiwasan natin na ma-overmix ang butter ng ating puto. Pagtapos haluin, salain lang natin to ng isang beses para maalis natin yung mga buo-buo. Pagtapos salain, dapat ganito ang texture ng inyong mga butter. Not too thick and not too soft. Para sa ating tips, dapat yung tubig sa steamer nyo ay below half level lang. At make sure na napakuluan nyo na to sa high fire bago natin isiset sa low fire. Paalala ko lang sa mga molder na gagamitin nyo ay huwag nyong i-grease ng oil dahil tatagilid ang mga puto ninyo. And once naman na nakasalang na huwag ninyong bubuksan ang steamer nyo dahil babagsak ang inyong mga puto. Okay, ayan. Steam lang natin to for 15 minutes. After 15 minutes, pwede na nating buksan at ilagay yung cheese for toppings. Pwede rin kayong gumamit ng raisins o kaya naman ng choco chips. Yung mag-timer, malalaman nyo na luto na yung inyong puto sa pamamagitan ng toothpick check. If it comes out clean, then goods na ang inyong mga puto. Sa recipe na to, ang ginamit kong brand ng cheese ay yung CHEWY. Steam lang natin to for another 5 minutes.
Ayan, luto na ang ating banana puto cheese. O diba, makinis at maumbok. Bali sa recipe na to, makakagawa kayo ng 30 pieces ng puto gamit ang medium molder. Sana po nagustuhan ninyo at makatulong sa inyo itong ating recipe na banana puto cheese. And please don't forget to hit like and subscribe for more updates sa mga susunod na recipe na i-share ko pa sa inyo.